Good morning! Welcome back to my channel. Ngayon ay araw ng Monday at oras na naman ng pagluluto ng tanghalian. Ngayon ay magluluto ako ng sweet and sour pork ribs. At gagayahin na naman natin ang recipe na ito. Ayan, so ayan ang ating gagayahin na recipe at nandito na rin ang tamang sukat at paraan ng pagluluto ng sweet and sour pork ribs or matamis at maasim na tadyang ng baboy. So, mayroon tayong pork ribs, mayroon din tayong berdeng gulay, dahon ng sibuyas at saka nahiwa-hiwa ko na rin siya, luya, at syempre kakailanganin ko ng optional naman yan, pero mas masarap kasi pag meron siyang nor cubes. Hindi yan sponsored. At ang ating mga panimpla, meron tayong soy sauce, suka, asukal, at saka cooking wine. Ayan. Meron din gagamit din tayo ng 2 tasang tubig. Okay, so, umpisahan na natin ang pagluluto. So, una, hiwa-hiwain nyo muna yung pork ribs ng ganitong sizes. And then, hugasan po natin. At pakuluan natin ng mabilis. Ayon sa ating recipe, pakuluan ng mabilis at hanguin. Ayan, so pakuluan muna natin siya ng mabilis. Ayan, so kumukulo na siya. So, sabi niya is mabilisan lang naman. So, hahanguin na natin siya. So, igigisa na natin ang dahon ng sibuyas at luya. Gisa na natin ayan. Magpainit na ng 2 kutsarang mantika. Luya at dahon ng sibuyas. Next step ay lagay daw lahat ng panimpla. Ilagay lahat ng panimpla, then ilagay na natin ang tubig, suka, soy sauce, asukal, at pakuluan. Lalagyan ko siya ng ng nor cubes para may lasa siya. Pero kung ayaw nyo namang lagyan, it's okay. Then, pakuluan, and then after kumulo, ilalagay na natin ang pork ribs, tadyang ng baboy. Ayan, kumukulo na siya. So, ilalagay na natin ang ating pork ribs. Ilagay ang pork ribs, then ilaga ng 1 to 1.5 hours. Ayan, so hintayin natin siya lutuin. So lutuin muna natin siya ng 1 to 1.5 hours para maluto. So, okay. Mamaya na, guys. A few moments later.
Okay, so after 1 hour, ito na siya. Ayan. So, kung sa tingin nyo hindi pa luto at wala na siyang tubig, pwede nyo siyang dagdagan kahit na konti lang. So, lutuin muna natin siya ng another 5 minutes para medyo mas maluto pa siya ng konti. So, ayan. Luto na siya. Kapag malambot na yung karne, palakihin nyo ng konti yung apoy para lumapot yung sarsa. Yung sauce. Ayan, para palaputin muna natin ng konti ang kanyang sauce. Saka natin patayin ng apoy. At ilagay sa serving plate. Okay na. Okay, so hanguin na natin siya. Okay, ayan. Luto na ang ating sweet and sour pork ribs. Ayan, linagay na natin siya sa serving plate. At ang gulay ay prepare ko na siya kanina. Ayan, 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 ayan. Kainan na. Okay, so titikman natin ang ating niluto. Ayan. Wow. Mapapakain ka talaga ng maraming rice. Sarap. Kain guys. So ayan, kakain na kami ha. Bye-bye. Bye-bye. Thank you, thank you, thank you. Okay, so ayan, tapos na ang ating pagluluto ng sweet and sour pork ribs or matamis at maasim. Matamis at maasim na tadyang ng baboy recipe. Thank you guys for watching. So I am gonna end my vlog now. Okay, bye-bye. Thank you for watching. Please subscribe and like, comment down below, and pindutin nyo na rin po ang notification bell para ma-notify po kayo pag may bago akong video. Salamat, salamat, salamat! Bye-bye! Bye-bye.